order ko po. Ayos ka. Long time no see ah. Na-text na kita, sir? Hindi pa. Ayaw, na-text na kita. Na-chat mo na po. Kahapon. Kahapon po. Ako wala gato ang sulbo ko. Yung gulong at saka headlight Yes bulb. po ma'am. Right, good morning mga tropa. So, dito na pala tayo sa may Bulinaw, Guanzon. Long time no see kay Sir Aris. Long time no see. Kaya natin hindi na nagparamdam dito. Sir, nagpaparamdam na ako. So, kukunin pala natin mga tropa yung order natin ditong gulong saka yung bumbilya. Yan. So, nag-order tayo ng bumbilya ng Honda Supremo natin dahil napundi. Ang hirap magbiyahe pag ganun na walang ilaw. I-verify muna naman kung ako talaga yung nag-order. Dito ako sa mga suki. Kahapon sana ma'am, punta sana ako dito kahapon kaso wala nang oras. Hapon na kasi. Ay, ipapakabit ko na rin ito ma'am. Ipapakabit ko na. Apo. Kasi baka mamaya may mga wire na... Kung may kakabit yung gulong sila. Yung gulong hindi naman po diya. Sa iba na lang po. Papakabit ko siya. So, trusted mechanic natin from Guanzon sa Sir Aris. Papakabit natin yung bumbilya. Pundi, ang hirap magbiyahe na walang ilaw. Ang hirap mga pa. Right, so sakto mag-update din tayo kay Raptor na pula. Tagal-tagal natin hindi na-upload. So na-vlog si Raptor ang mga tropa. May parapol through din sila dito. Ganda talaga nito mga tropa. Winner X. Okay naman yung price ma'am, walang nagbago. Wala pong nagbago. Buti na lang, wala akong dalang pera. Ma'am, thank you. Pero yung replacement ng headlights, sir, may service charge po. Oo? May service charge po. Oh, sige po. Sige lang po. Right mga tropa. Ma'am, balikan ko na lang po ma'am. Okay lang po. Sige po. At titignan natin si Raptor. Mga tropa. So, nandito tayo sa may Bulinaw, Guanzon. Guanzon. Ito na pala yung Honda Supremo natin mga tropa. Yan, update tayo. Wala pang kalkal, walang galaw sa mga pyesa. So parang gulong. Yan, Stuck lagi. stock lagi. Oh. Stock is good. Kargado is life. So yun lang yung madalas natin pinapapalitan, yung gulong, tapos yung spark plug, change oil, kadena. Okay pa naman yung kadena eh. Pondi. Wala na kasi yung low niya. Wala na kasi yung low niya, sir. Dito. Oo. Kasama yan. Oo. Ang dami na kasing nagagalit sa akin sa daan, puro high na lang kasi. Kaya naawa naman na ako, kaya nagpapalit na tayo. Combination ni PMX. Oo. Mahal-mahal din kasi. Teka
kamahalan din ang preso kasi. Oo, may kamahalan na. Pero at least mas comfortable kasi ako sa stock. Kaysa sa mga local lang na Oo. Kasi once na may nagsabi kasi sa akin sir na pag local kasi papakabit mo, isang linggo lang. baka madali din yung stator. Tsaka isang linggo lang sir, sira agad. Sira agad. Ang bilis masira. So, 2 years and 8 months bago nasira itong bumbilya. So magti 3 years na pala itong aking Honda Supremo sa June. 3 years na pero yung natakbo pa ay 50,234. Masyado. Sariwa pa sir? Right. Jet sana kita kahapon sir, kaso sabi ko dami ko kasing ginagawa. Ang daming gawain ko. Busy sa bukid. Easy. Oo. Papayaman ka na ng gusto sir eh. Pa? Papayaman ka na ng gusto. Ay hindi. Saktuhan lang. Laging busy eh. Titipid ng konti dahil mahal ng gasolina. Ay sobra. Grabe. Lugi. Lugi sa biyahe sir eh. Sa biyahe. Kaya sabi ko Kami araw-araw uwi. Napaka gasto. magkano lang 75 gasolina sir eh. Sa litro. nakalagay ko lang kanina 65. Saan? Yung sa ano? Nararating nyo. Dito sa 70 na? Ang mahal na ha? 73, 75. 75? Grabe. Ginto. Grabe. Dito na tatangkulit. Nagkaubusan pa nga ng unleaded sir eh. Naubusan? Doon meron pa 65 pa eh. 65 pa rin. Sa karot ka di ba? Karot ko. May nagtayo kasi ng gasolinahan dun sa amin. Ilang araw nagsarado tapos kahapon Nagbukas ulit. pupunta sana ako, sakto sarado din, wala din. Kaya ngayon, sakto nagpagasolina ako. Okay na. 65 pa rin. Ayun, okay na. Na sir. Okay na yung ating ilaw. Hindi ko nga alam ba't bigla na lang kasi ginagamit ko kasi to, bigla na lang nawalan ng ilaw. Normal sa kanya yan sir kasi laging naka-on. Laging naka-on to, wala namang patayan. Pero pag nauga, napupundi yan. Kaya kundi nga yung kanya, yung low. No, pundido na no, yung Pundi yung nasa low. bandang taas. Ay, oo. Yung ano. Ayun o, nasunog. Tunog. Pero yung high okay pa naman. Pa naman. Okay na sir. Ayun. Yung gulong sir, kunin mo na lang. Po sir. So yun mga tropa. So yun yung pinagawa natin dito sa may Honda Guanson dito sa may Bulinaw. At yung update natin dito sa Honda Supremo natin. So yun nga mga tropa, wala pang galaw ang makina. Mostly yung napapalitan lang gulong, kadena, bumbilya. So yun lang yung pinalitan natin dito no sir. Yun lang, gulong, bumbilya tapos kadena lang no. Oo, sir. Wala pa. Wala pang kaya bumigay na rin yung kadena mo na, di ba? So take natin yung under mga tropa. Hindi ko lang alam kung malagitik na, parang yan yung under na mga tropa. Okay pa naman yung makina na sir. Okay naman yung under. Walang lagitik. Mataas lang minor niya kanina. Ilang beses natin sinunap to? Dalawa no? Dalawa lang. Tapos yun, nag-stop na dun no? Tahimik pa naman eh. Ang tahimik naman. So, Vision pa naman. ay, iikon ko nga sana to sir. Kasi yung
kwan niya. Ang hirap ng iwan. Hirap na pa. Oo. No? Ipa-check up ko na nga rin para Mahirap saktuhan. buksan. Yan. Pag kwan eh, nahihirapan ako mag-kwan. Langisan lang to sir. Yun o. Langisan lang natin. Walang isa. Right mga tropa, so yun yung update natin. Tapos yung gas consumption ng Honda Supremo natin, ganun pa rin mga tropa, sobrang tipid. Bali, yung nabila natin na 2 litro, balikan na nun ng 90 km. Sobra-sobra pa mga tropa. Nakabiyahe pa ako ng 18 km. So ganun katipid yung ating Honda Supremo. Kaya saktong-sakto ngayon mahal yung gasolina. Sakto yung Honda Supremo natin. So, yan yung ginagamit ko. Magsisingle sana ako kahapon, yung Raider gamitin ko. Eh malakas, kalabaw yun eh. Kalabaw sa gasolina. Alright mga tropa, so yun yung update natin. Yan. So, na-condition lang natin si Raptor na pula dahil ito yung madalas natin gamitin sa bukid. Tapos yung dito sir sa susian nga naglulus. Lulus din. Umido. So, yun lang naman. So, siguro sa katagalan na rin. 3 years. Minsan kasi may pinito sir, napuputput din. Oo. Yung mga ngipin nito. Kaya kung minsan din niya na rin maaabot yung mga ano niya. Mga lock na. Oo, mga Oo. lock niya. Ayun. Ay, ito nga sir. Isos mo sir. Balang sneak na nga rin ako dito, nangalawang na. Ayun. Ayun. Alright. Yun yung update natin mga tropa yan. May Honda Supremo, Raptor na pula. Daming Honda Supremo ngayon dito mga tropa. So yung price na ngayon is 78 pa rin, hindi pa rin nagbabago. Wala pa rin pagbabago yung price ng Honda Supremo no? Pares sir. Anong version na to sir? Version 3. 3? Version 3 po sa akin. Pero 2020 24? hindi sir, 2023? Hindi pa rin naman. Ganyan pa rin. Ganyan pa rin yun. Pero wala akong masabi dito, grabe. Ganda. Yan ang performance. Oo, ganda ng performance. Ang daming nagsasabi na sirain. Pero sa akin naman wala naman. Nasa paggamit yun sir. Nasa paggamit nga. Oo. Kung maalala Tsaka, sa ano mo. Yung sa pagbe-break in din kasi. Oo. Pag na-break in na maayos. Kung maalaga ka naman sa mga gamit eh, kahit anong ano naman Motor. eh, tatagal naman sa'yo. Oo. Right mga tropa, so yun. Yun yung update natin kay Raptor na pula. So balik tayo din kay ma'am. Yun. Opo. Pwede na lang po. Ay, ito na lang po. Gawalan po yung tinawagan nila. Tinawagan nila. Pa-signature na lang po. Tapos kunin ko na lang po. Ah, pero na lang. Repeat customer. Ay, shout out nga pala sa mga staff ng Honda, Guansol Honda Molina. Oo. Meron. Nakapangalan sa kanila. Kabila sa yun. Sir, thank you po. Ma'am, thank you po ma'am. Ma'am, thank you po. Thank you po. Oh, sige sir. Salamat. Alright, mga tropa. So, natapos yun. Yung pan natin. Yung pinagawa natin kay Raptor na pula. Yung gulong mo sir. Ay, oo nga pala yung gulong ko. Yun, nagpaalam na ako pero yung gulong wala pa pala. Balik ulit ako. Nagpaalam na ako kasi yung gulong ko. Ano po yung gulong? Ay, yung gulong na saan? Ay, ayun. Ma'am, thank you po. Ito sir, thank you. Sige po, ingat. Salamat. Alright mga tropa, natapos na tayo dito sa Binaw. So yun yung update natin dito kay Raptor na pula.
na rin matatapos tong vlog natin mga tropa. Next vlog natin. Right. See you bukas mga tropa.